idol, ikaw pa rin ay nakatutok ka sa programang IFM at your service. At napag-usapan natin ang mga kaganapan na nangyayari sa mga nakalipas na araw. Katulad na lamang nitong mga pag-ulan at napasadahan na din natin yung mga monitoring na isinagawa ng mga LGU at the National Government Agencies dito sa epekto ng pag-ulan. At para mas malinawan tayo mga idol kung ano nga ba itong nararanasan nating tagulan, kasama natin ngayon via phone patch ang spokesperson ng Office of Civil Defense Region 1 na si Sir Adrian Pagsulingan. Sir, maganda pong umaga at welcome po sa IFM Dagupan at napapakinggan po tayo ngayon live sa radyo at mapapanood rin po sa Blue App. Good morning, sir. And isang mapagpalang umaga po sa ating lahat po, lalong-lalo na sa mga taga-subaybay at taga-kinig po natin dito sa IFM Dagupan po. Good morning po sa ating lahat. Ayan, isa pong maulang Sabado po sa inyo, Sir Adrian. At simulan na po natin, no? Sir Adrian, ano po ba itong kasalukuyang assessment ng ating pong ahensya sa Office of Civil Defense Region 1 dito po sa lagay ng panahon natin dito sa Ilocos Region, lalo na po sa patuloy na epekto ng habagat? And ma'am, so base po sa atin pong assessment, atin pong monitoring, koordinasyon po sa kalagayan po ng atin pong buong region. So tama nga po yung nabanggit ninyo kanina, maulan na po, nagsimula na po yung inaasahan natin na malalakas po na pag-ulan po sa atin pong region. Dulot nga po ng mga weather disturbances po na atin pong binabantayan. More specifically ma'am, yung habagat nga po na in-enhance po ng atin pong Typhoon Inday po na yun yung mga weather disturbances na nakakaapekto sa atin po. Ay mga pinaka-apektado po nitong habagat at ano-ano po ba yung mga pangunahing epekto po nito dito po sa mga komunidad, dito po sa mga bayan at sa mga lungsod po? Ayun, so kung yung mga areas po na atin pong mga binabantayan, lahat naman po ng mga probinsya, mga lokalidad po sa buong region, uno po ay atin pong binabantayan. Ibahagi ko na lamang ma'am yung latest po na weather advisory po ng DOST Pag-asa na kung saan po inaasahan kasi natin ma'am yung malakas po na pag-ulan po almost sa lahat po ng mga probinsya dito sa Region 1. Dulot nga po nung epekto po ng southwest monsoon, kaya pinapaalalahanan natin yung atin pong mga kababayan na maging alerto, magantabay po. Bukod dito ma'am, yung listing po ng atin pong DNR-MGB na kung saan po may 127 po na mga barangay dyan po sa Pangasinan, yung mga landslide and flood susceptible po na mga barangay, kaya yun po, pinapaalalahanan natin yung mga barangay po na ito or dun sa mga local government units po na may sakop po ng mga barangay na bantayan specifically po yung mga barangay po na ito ma'am. Sir, nabanggit na din po natin na meron po tayong mga binabantayan talaga ng mga lugar na flood prone po dito sa ating lalo na po dito sa Pangasinan. Mayroon po ba base po dito sa ating assessment, mayroon po ba tayong mga naitala na mga pagbaha or mga landslide sa ibang lugar o iba pang mga insidente na may kaugnayan po dito sa nararanasan po nating habagat at kumusta na rin po yung mga naging epekto nito sa kasalukuyan sa mga residente at mga infrastruktura po dito sa Rehiyon 1? Sa kasalukuyan ma'am ay wala pa naman pong mga reported na mga landslide, flooding po na mga naitala dito sa Region 1 po. Gaya na din po sa mga iba't ibang mga infrastruktura or mga critical infrastructure po sa atin po dito sa Region 1 na nai-report po. Ayan, maganda po na wala pa na tayong naitatala. Sana nga wala po tayong maitalangan ng mga worst case scenario po ng mga pagbaha at landslide dito po sa Region 1. Sir, matanong ko pa rin po, ano po ba yung mga specific na mga hakbang o na ginawa po natin na sa OCD Region 1, katuwang po yung ibang mga LGUs at iba pang mga ahensya para mabawasan pa po itong hindi na po natin
na masiguro po na ligtas ito pong mga bayan po, lungsod po dito sa Rehiyon 1? And po, ang Regional Disaster Risk Reduction Management Council 1 po, lahat po ng mga member agencies po natin, ganoon din po ng lahat po ng mga provincial DRRM offices po sa Region 1 ay naka-blue alert status na po upang tiyakin na handa, heightened yung atin pong monitoring, reporting, coordination, communication po. If ever po ay may mga epekto at mga pangangailangan na po, ang atin pong mga kababayan po ay mas mabilis, mas magiging maayos po yung komunikasyon po natin, koordinasyon po na maipapamigay natin yung pangangailangan po ng atin pong mga kababayan. Bukod dito, ma'am, ang iba pong mga action pa ng OCD Region 1 po ay nag-conduct na tayo ng prepositioning activities po sa iba't ibang mga probinsya po ng Region 1 na kung saan po itong mga non-food items po ay inilagay na natin, in-standby na po natin sa mga provincial DRRM offices po na if ever kakailanganin po ng ating pong mga kababayan ng tulong po, mga relief items po, ay may handa na po. Bukod dito, ma'am, ibahagi ko na din po yung mga iba't iba naman po mga ahensya ng Regional Disaster Risk Reduction Management Council 1 po, ay may mga prepositioning activities na din po sila. May mga naka-standby na po na mga assets sa mga strategic areas po upang tiyakin na mas mapabilis na maibibigay po yung tulong sa ating pong mga lokal na pamahalaan at mga kababayan po. Ayan, sir, dito naman po no sa recently nga po kasi isa sa mga naganap po nitong mga nakaraang araw at yumanig po sa ilang bahagi ng Pangasinan at Baguio City, tsaka na rin po sa La Union na ito po nga naitala nating lindol na naramdaman nga po na umabot po sa intensity 1 hanggang sa intensity 3. At sa ating pong ahensya, ano po ba yung naging assessment po natin dito po sa pagyanig na ito? Base, ma'am, sa atin pong coordination po, communication po sa provincial DRRM offices po ng Pangasinan at La Union, base po sa kanilang assessment, ma'am, at coordination din sa mga lokal na pamahalaan sa kanilang nasasakupan, ay wala pong mga major damages po. Especially po sa infrastruktura po sa atin pong region, ma'am. May mga naitala lamang po na mga cancellation of classes sa mga probinsya ng La Union at Pangasinan upang tiyakin na safe yung mga mag-aaral po natin sa kanilang mga paaralan. Ito, sir, pinakatanong po ng nakararami po no sa kabila nga po nitong magkakasunod na pagyanig na naramdaman na dito sa ating bansa sa mga nakalipas na araw. Mayroon po ba nga tayong indikasyon ng mas malaking lindol or aftershocks na dapat po ng paghandaan ng publiko batay po sa koordinasyon po ninyo sa PhilVox? So ngayon, ma'am, ay hindi po natin masasagot yan dahil ang lindol po ay hindi natin nape-predict. Hindi po natin alam kung kailan nangyayari, kung gaano kalakas po. Ngunit kahit na hindi po natin ma-predict, ma'am, hindi po din natin inaalis yung posibilidad nga po nung may lindol na kasunod or may malakas na lindol. Kaya naman po, ma'am, ay patuloy yung pagpapaalala, paghahanda po natin sa atin pong mga kababayan na yun nga, bagamat hindi po natin nape-predict kung kailan nangyayari ang lindol, pwede tayong maghanda, patuloy yung atin pong mga efforts, katulad po nung pagkandak po ng nationwide simultaneous earthquake drill, yung pag-dock cover and hold po, yung pagpapaalala sa ating mga kababayan, yung paghanda po ng kanilang mga go bags. Sir, bukod po dito sa mga nabanggit nyo na ng mga mahalagang paalala po para po sa nagawin ng publiko when it comes to dito po sa mga lindol, ano pa po ba yung mga iba pa pong paalala para maging mas handa po itong publiko sa mga parehong banta ng masamang panahon at lindol, lalo na sa mga pamilya pong nasa flood prone at landslide prone, maging yung mga earthquake vulnerable areas po sa Rehiyon 1? So ang atin pong paalala, paulit-ulit na paalala po sa atin pong mga kababayan na maging alerto, maging mapagmatsyag po yung paghahanda po ng kanilang mga go bags or emergency preparedness bags po na naglalaman po ng mga pagkain na hindi madaling masira, tubig, radyo, power banks, mga gamot
at iba pong mga kagamitan na kailangan po nila in case na sila po ay lilikas na good for 3 days po, ma'am. Person, 1 bag po, or kung hindi po kaya ay isang go bag po sa isang pamilya na ayun, may handa silang dadalhin in case na sila po ay lumikas. Bukod dito, ma'am, yung pagpapaalala sa atin pong mga kababayan na maging alerto, maging handa, maging informed po sa iba't ibang mga kalagayan or kalagayan, sitwasyon na atin pong binabantayan, ma'am. And then yung pagsunod po sa preemptive evacuation po na ikakandak po ng mga lokal na pamahalaan. If may ikakandak po ng preemptive evacuation, ay sila po sana ay sumunod dahil din po, para din po sa kanilang kaligtasan. Ayan mga idol, no, galing na mismo po yan sa spokesperson ng official or Office of Civil Defense ng Rehiyon 1. Sir, panghuli na lang po siguro, no, ano po ba ang inyong maaaring gustong ibigay na mensahe sa mga residente po ng Pangasinan, La Union at buong Region 1 upang mampanatiling ligtas at handa? Hello, ma'am. Ayan, hello sir. Nakat po ata tayo kanina. Yes, ako nga po. Pero ito, okay na po. Okay na sir. Ayan, ay pagpatuloy po natin sir na yung tanong po natin kanina, panghuli naman na po itong katanungan, ano po ba yung ating mensahe na lang dito po sa mga residente ng Pangasinan, La Union at syempre sa buong Rehiyon 1 para mapanatiling ligtas at handa lagi, no, habang patuloy pa rin po nating minomonitor itong lagay ng panahon na maging yung mga seismic activities. Ayun yung atin pong pagpapaalala or mensahe po sa atin pong mga kababayan. Yung nabanggit ko po kanina na preemptive evacuation po. If may ikakandak po ng preemptive evacuation or any evacuation efforts po, ang atin pong mga lokal na pamahalaan, sila po sana ay sumunod po para po sa kanilang mga kaligtasan po. Bukod dito, ma'am, yung pagiging informed, pagiging updated po ng atin pong mga kababayan sa lagay po ng panahon, yung sitwasyon po natin, sa pamamagitan po ng panonood po ng news, panonood po sa TV, pakikinig sa radyo, pagbisita po sa mga official Facebook pages, websites po ng ating pong mga warning and surveillance agencies, kagaya po ng DOST, FIVOX, Pag-asa, DNRMGB, ganun din po ng Civil Defense Ilocos Region para sa mga updated, para sa mga bagong data po na kailangan po nilang malaman po. And then yun, ma'am, ulitin ko lamang po yung pag-prepare po ng mga go bags po sa kanilang mga tahanan, kanilang mga eskwelahan po. Nang sa gayon po ay may handa, may ready na dadalhin po if ever po sila po ay lumikas. And then yun po, yung pagiging handa po sana ng atin pong mga kababayan sa iba't ibang mga hazards po na maaari po nating maranasan. Yun lamang po, mag-ingat po tayong lahat. Ayan mga idol, nakasama po natin, idol, si Sir Adrian Pagsulingan, ang spokesperson ng Office of Civil Defense Region 1. Sir, maraming salamat po sa pagbabahagi ng mga impormasyon. May mga gusto po ba tayong sabihin or batiin sa ating mga tagapakinig ng IFM? So yun lang, pagpapaalala na lamang po na mag-ingat po ang lahat po sa iba't ibang mga weather disturbances po na maaari po nating maranasan. Maraming salamat po. Ayan, maraming salamat sir. Again, have a great day po.